Even Selena and the Ling as well. Pero heto na, Kuya Irv, welcome back to the land of Dawn. This is gonna be the game number 1, Execration versus NXT Predator Solid. Introduce lang namin sa inyo for their hero lineup, Team Execration, Sakitno or si Mae for this Uranus. Balir naman dito para kay Etumax Fanel God. Great naman din dito for Ling, Chakno naman for Hilos, at Benny Cutie for this Esmeralda. Para naman sa NXT Predator Solid, Yawi ng mundo for the Grok, Chester for the Selena. Ano? Ako ang mag-offlane para dito kay Hellcurt. Oop, teka lang, nagkakabigayan dun sa top lane, sa Gitno or Mae. Nasasaktan dun sa damage ni paring ReneJay, pero out na lang din, hindi tinamaan ng burst damage na kayang ibigay. Pero MB dito, mabalik lang tayo for the X-Borg at H2O for the number 1 carry ng NXP. Tama ka dyan. At for this mga kaibigan, mahirap-hirap pa so far, especially, alam nga lang din naman dito, oops, naku po, may sumisilip lang din ng konti, gustong i-contest ang kanilang repolyo, pero nakuha pala ni Yawi ang repolyo, ladies and gents, or not, si Hate. So, for the Execration, ang kailangan lang gawin dito ni Ling is mag-level 4, then pwede na siyang dumalaw sa lahat ng lanes na kaya niyang dalawan dito. Pero ang problema naman for Execration din, pag tumaba yung carry, yun na yung magiging ano sa kanila nun, mapapahirap din sa Delubio yan, ang hirap niyan, hirap kalaban niyan. Just like their previous match against Archangel na yung Execration, umabot tayo ng 45 minutes. Ay, dahil may carry yung Archangel, ang hirap na hirap silang pasukin yung base ng ng Archangel. So tingnan natin this time around kung makikitaan ba tayo na longer than 45 minutes. Why not? Kung kayang-kaya, pero nice still there coming from Chester with that Abyssal Arrow timing. Nabusit nga lang din doon si Benny, mga besties. Pinaghirapan niya, tapos iba ang umani. Iba ang kumuha ng mga bagay na pinilit niya. Pero eto na nga mga kaibigan, ang objectives lang ang NXP dito. Medyo malamig, 2 minuto, pero malamig pa ang simoy ng hangin dito sa ating Mobile Legends tournament. Pero top lane, mukhang papunta na sila paring Chakno with the Sagitno. Pero oops, Tempest of Blades nila pagkagata para kay ReneJay. Pero yun, burst down pa rin niya, and first blood mapupunta kay paring Hate. Grabe naman din mga kaibigan, look at that aggressiveness na pinakita na dito for that Hellcurt. Level 3 pa lang din naman kasi. So alam nila na hindi naman ganun kabilis makakatakas ang isang Hellcurt, especially kapag wala pang Dark Knight Falls. So for that, sinagad na nila kasi baka mamaya tatakas-takasan na lang sila niya ni Hellcurt, mga bestie. Pero if I'm not mistaken, this Hellcurt is ReneJay. Yata ako mag-offline para. Si ReneJay. Tingnan natin dito. Chakno, lalaban sa 3 players. Tama. Uy, natakpan pa ng bagya. So, alas 4 ang kalaban niya, pero tinatayuan niya lang mga kaibigan. Pero, uy, last insanity para sa kanya. H2O securing that kill. 1-1 ang ating score para sa laban ito. Nakabawi, little by little lang. NXP mga kaibigan, pagdating sa gold, hindi nagkaalayo. This is just 300 gold lead in favor of Execration. And for the other side, oops, si 8 naman din dito. Tamang pakit lang din naman muna doon sa taas ng pader. And then disengage mga bestie wapa. At ito na, ang first turtle of our game na up na. Ayun na. Nakasilip na mga kaibigan. Pwede ng pag-agawan. Kanino ba ako mapupunta? Pero for sure, pag pinag-agawan na itong mga to, hopefully, magkaroon din ng magandang engagement. Clash. Possible. Makita natin yan. Pero eto na nga, nasundot na yung isa. Chester, flicker out para sa kanya. Pero Glorious Pathway ang naibigay. Tempest of Blades para dun sa kanya. Nakatakas pa nga. Hindi dun sa pagkakataon na yun. Pero last instanty for MP flicker in. Aray, meron din. Dash out lang din. Para I hate. Pero yun nga lang, hindi pa tapos ang box. Si Benny Cutie with a falling star mode. Si MP dito trying to escape with his agents. And yun nga lang for the third kill of Execration will go to this Esmeralda. Uy, nangyari, sir. Yun na nga yung sinasabi nating clash na kayang ibigay, pero of Dark Knight Falls na ibigay dun sa top lane. Sagit nun, naramdaman yung sakit na pwedeng ibigay sa kanya, and H2O securing that kill again. Naku po, naka-bounty yan. So ingat-ingat dun sa damage na kayang ibigay niyan mamaya-maya lang. Grabe mga kaibigan. And for this mga besties, nakakauna-una ang Execration. Pero for NXP, hindi pa pahuli. Kasi look at that. Nakakuha ng objective ang Execration sa bottom lane. NXP was able to trade the tower as well sa top lane. Nakakuha ng kilang Execration which is 3-2 naman ng sa NXP Predator Solid. So ayaw nilang palakihin ang lamang dito. Hanggat kayang ididikit. Pagandahan ng laban. So talaga namang minamaximize ng lahat ang pwede. Pero tinamaan ng Abyssal Arrow, connect. Ray, doon lang. Revitalize na ibigay. Last insanity ko, Jesus. Tingnan mo. Yun nga lang mga kaibigan. Medyo nagchapi lang din. Pero 3-3 na ang ating score, ladies and gents. Tabla na tayo. Pagdating sa kill with the 4 minutes and 50 seconds onto our game time sa Gitno doon, kumuha lang din ng tower onto the top lane. Habang busy nga naman ang NXP Predator Solid. And now they are invading this blue buff of Execration. Ooh. Nako, maganda. Maganda yung Abyssal Arrow na tumama kanina kay, kay Chakno. Napahinto at na-burst talaga ng NXP dito. So yun yung maganda rin sa ginagawa. Pero oops, mukhang makikita na naman ang isa sa mga players dito. Embil wala ng Firaga, Armor, mapapatay pa nga. And a double kill para dito kay Etumax. Grabe. Panel God pa nga. Etumax panel God. Excuse me, enough na. Etumax panel God pa nga dito. Ang isang Valir with the 2-0-1 score. 5 kills for Execration. 3 kills naman for this NXT Predator Solid. 1.2k gold lead lang din in favor of Execration. Di pa rin naman nagkaalayo so far. But the towers that destroyed dito for the Execration, they are on the lead. Tatlo na ang torre na babasag nila. For NXP naman, isa pa lang din. So dito, lumalawang ang Execration sa vision and sa mission in terms of this map awareness. Pero eto na lang din, naku po, dahil lamang sa map awareness ang Execration, sila ngayon ang gumagangster against the NXP Predator Solid. At alam naman natin din kasi, for the early stage ng game, mahihirapan din ang NXP Predator Solid kasi kailangan pa nilang bigyan ng farm or ng space dito si H2O. Pero later on in the life, mamaya, mumunit yan tulad na ito. Uya Herb na upo, nagkakita na naman. 2-3 plus Glorious Pathway kagad kahit kano kalayo yan pre, pasok in din naman dito with the Dark Knight Falls para naman kay ReneJay. Pero engage na lang din muna mga kaibigan for the second, third of our game. Medyo mainit na nga mga kaibigan. Here comes Benny. Naupo, nagkakaboksingan na. Nakatakas lang si Yawi. Pero yun sa kabilang banda, si Chester napatay pa. Another one. Naupo, si ReneJay has been taken down as well. At yun na nga mga kaibigan. That's the problem. Dalawa na naman ang dapa dito on the side of Execration. Napakaganda nung pasok dito ni Benny Cutie, di ba? Para ma-burst down niya yung dalawang players dito. Pero Tempest of Blades na ibigay. Pero out na lang din siya doon dahil medyo malalim yung nangyayari. So for the NXP, ginagamit nila yung Dark Knight Falls ngayon para makita lang. Tinry nilang pasukin pero kasi sabi ni ReneJay, mukhang hindi natin kakayanin sa pagkakataon ngayon kasi early stage pa lang. Wala pang damage yung carry natin pero Abyssal Arrow has been connected for Chakno dito pero out na lang sila doon. Hindi pa nila kayang i-burst down and level 11 na rin pala si paring hit ngayon with the 3-0-2 score. Tapos okay na din yung items niya, pa Berserker's Fury na. Kaya nga. So, nako. Maganda-ganda ang early stage first 7 minutes ng Execration. Yes. For NXP, hintayin natin mga best swap kasi alam naman natin that they have a carry at for sure wala naman panapat sa late game ang dito ang Execration. So siguro pag na-hold nila to until mga 15 to 20 possible, di ba? Possible. Masakit na nga yan. Are they going to make things around si Chakno dito? Grabe, pinupunit-punit na lang din mga kaibigan, hindi na rin nagbibiro. Sa gitno pumasok, eto na naman, naupo wild charge pero yun lang. Dark Knight Falls pero baliwala, ladies and gents, nakataas pa sa gitno, walang nakuha casualty, gusto pa ni Benny pre. Pero yun nga lang, sa kabilang banda, Gate, pasok in, tapos sabay ulti lang din. Ayun, nakakuha ng isa with that Vega kill pa. Damay pa yata doon with double kill naman din para kay ReneJay. And still, naku po. Ayun, dala-dalawa lang ang pagpitas-pitas dito ng Execration then disengage. And maganda yun for NXP, at least hindi sila nawa-wipe out. Hanggat buhay, hanggat di nabibigyan ng parusa ang carry ng NXP naman, eh hindi pa huli. Okay lang yun. Okay lang yun para sa kanila. Pero Benny Cutie dito, sakit na rin yung damage. Pero speaking of papatayin, H2O, tingnan natin, nakapag-bleaker out. Pero monster kill para kay Hit. Tempest of Blades na ibigay, pero medyo malalim na yan. Wala pa silang minions dito. And the Grok block for the Grok, eh talaga namang maganda rin ang ginawa doon kahit papaano. Inintay niya yung pinatagal niya yung creeps para talaga hindi makadiretso agad dun sa towers. Pero Abyssal Arrow will connect dito kay paring Hit. So early stage of the game, Execration talaga eh. As Execration yung kalamangan sa ngayon. 10-3 ang ating score, 8 minutes and 42 seconds in our game time. Maganda ang laro. Sobrang ganda ng laro natin. Talagang napakaganda mga kaibigan. Shout out sa lahat na nanonood dyan. 33k viewers that we have right now. Keep the fire burning. Pakita natin na suporta sa team na sinusuportahan natin by sharing this one out if you really appreciate of what they're doing mga bestie wapat. Napakaganda naman talaga ng laban na to. Napakasulit. At syempre, suportahan din natin ang iba pang team na kasali dito sa Just ML Cup, not just these two teams. Series 1 pa lang to mga kaibigan. May Series 2 at may Series 3 tayo. Onyx PH maglalaban mamaya kaya abangan din natin yung mga larong yun. So, supportahan natin lahat ng teams na nandyan. And sa bagong pasok, comment kayo !.notify para updated kayo sa lahat. Pero ito na nga, Glorious Pathway na ibigay. Papasok lang din naman yung isa. Pero Hate, naku po, ibigay yun! Nasa dito and habol lang nga ata yung NXP sa pagkakataong ito at nablingkan pa si paring Chakno with that Revitalize sa gitno naman. Papasok sa loob, Benny Cutie nag-aantay, hindi niya pa sinutulungan yung mga kakampi niya pero natulak Abyssal Arrow, well connected pero hindi na lang daw itutuloy ang mga pangyayari. Pero maganda ang nangyari doon, medyo naurong si Hate dun sa top lane na silence ng bahagya. Yes, nabigay niya yung Tempest of Blades niya pero hindi sapat yun para mapatay niya halos lahat ng players. Masyado malalim. Oo, tama ka dyan. Ito na naman. Naku po, pasukin! Oh. Ito na yata ang pagkakataon naman ng NXP, mga kaibigan, para bugbugin. Pero hindi pa din, mga kaibigan. Look at this, Etumax, wala na buhay. Same with Yawi as well. Pero magkakabalatan yun nga lang. Here comes sa Gitno for that kill. For Grak, mga bestie wap and the disengage. Okay na eh, napaganda na sana ng konti. Kaso, kapos pa rin talaga sa damage ang NXP Predator Solid. Hindi pa to ang oras para mag-standout si Kari. Hintay lang kayo. Patience lang for Kari. Pag nagka-item mamaya, masakit na yan. And for Execration naman, as early as possible, pahirapan na lang ng pahirapan ng NXP habang hindi pa tumataba yung late gamer ng NXP Predator Solid. Kasi mapapansin natin dito, nakaano na pala, nakapangontra na agad si H2 para dun sa damage sa kayang ibigay na hit with that Wind of Nature. So maganda nga naman yung para sa kanya. 7.3k yung pera dito ng isang Kari, samantalang 9.4k naman ang isang Ling. So medyo malaki talaga yung kayang ibigay. Plus, Benny Cutie, wag natin kalimutan isang Esmeralda, naka Holy Crystal na din dito. So iba na rin yung damage sa kaya niyang i-provide dun sa team niya. So tignan natin kung ano pang pwede mangyari. 11.5 pa lang for 11 minutes. 11 minutes. Eh no. Nagpapastack si Mae for that catapult, mga kaibigan. And grabe, 11-minute game time, 11-5, hindi naman din puno ng action ng sobra-sobra. Just like before earlier fights natin, previous fights natin within the previous weeks. Pero Lord has been taken by Execration, mga kaibigan. This is the first Lord, hindi naman to enhanced. So, madidepensahan pa kaya to ng NXP. For sure, kaya pa yan. May X-Burg naman sila to clear the minion waves. Ang problema nga lang, basta iwas lang sila sa engagement. Masakit na. Masakit na yung damage ni Kari dun kay Chakno, ha. So, kailangan din mag-ingat dito. Tamang position ng Execration. Ang maganda lang din kasi sa tropa ng Execration ngayon, yung yung tulak lagi, yung sirinterant dito ni Etumax. Pero eto na nga, mga kaibigan. Kala ko mabibigyan siya dun. Kung nakakapita na silence, katapusan na ang walking, mga kaibigan. Pero, nakita niya na may Hellcurt na sumilip. So, matik nga naman, tatalonan din siya doon. So, 12-minute game time tayo dito, ladies and gents. Ito na, ang Lord papasok na, mga kaibigan, sa third turret o third tower ng NXP Predator Solid. Glorious Pathway, nilapag na lang din for additional regeneration. Pero, oops, wala. Hindi makakontest. So, ito na nga, mga kaibigan. Uy! Medyo masakit na rin yung damage dito. Pinasok na at napatay pa nga. Hindi hit. Tempest of Blades na ilapag. Pero yung damage na kayang ibigay ni Benny Cutie dito. OMG talaga, mga kaibigan. Plus the top lane. Tignan nyo. Talagang napipressure sa lahat ng linya. Yun pa. All three lanes dito, mga kaibigan. Binasag na lang din ng Execration for this game number 1. For NXP, medyo nahirapan sila. Tatlo ang namatay dito onto their side. Dalawa lang natitirang buhay. And ang Execration, ito na yata ang papakita nilang pagbasag ng base. Pero yun nga, lagumlores pa. Sa middle lane, mga kaibigan, another set of minion wave. Patay lang din si Exborg. Pero 1-0 lead. Nakagad tayo dito in favor of Execration. Nako, ganda na simula. Gandang game number 1. Magandang game number 1 for Execration, mga kaibigan. Nahirapan din ang NXP.